What's up mga guys? Ngayon ay may interviewin tayo yung isa sa kabayan natin na umuwi at tumigil sa quarantine hotel na bigay na proyekto ng ating gobyernong Duterte at saka kay ano ni Madam Mocha Uson, Secretary Madam Mocha Uson. So ito yung video mga guys. Okay guys, i-interviewin natin yung ating kaibigan na umuwi na ng Pinas kung anong nangyayari sa quarantine. So, eto ngayon siya. Pare, kamusta ka dyan? Okay naman pare, ayos lang. Ayos. Pang ilang araw mo na dyan pare? Medyo nare-relax na. Mabuti, ha? Mabuti yan. Pang ilang araw ka na dyan? Pang ilang araw mo na? Bali, pang-apat na araw na to. Pang-apat na araw. Ah. So, dyan ba sa pag-stay mo sa hotel, may binayaran ka? Wala. Ah, okay. Kamusta naman yung pag-stay mo dyan sa hotel? Komportable naman? Ayos naman pare, komportable. Pare, pwede bang makita yung ano, yung hotel na tinitigilan mo? Nakakaya din naman ng maayos. Ayan, mabuti yan, mabuti. Pwede bang makita yung sige. Ayan, itutour nila tayo mga guys. Sa ano. Diba, ang ganda ng hotel ha. Ito yung aking... Yan, isa last. Wow, ang laki pala pare. May TV rito. Hmm. Oo. Malaki. Nagana yung ayan. TV? Natin. Oo nga no. Ayos. Actually, dalawa 'yan. Meron pang isa? Bukas pa yung TV dito sa ano, sa may harapan ng bah. Kama. Ayos, ayos. Ayan. Ito yung pagtatawag ka o may order ka diyan sa telepono. Maganda. Ayan. Ay, yung tanawin mo naman sa labas pare. May balcony ka dyan? Mamaya, yan ako sa glesa. Ah, sige. Ito, malaki ng kama. Oh. Ang laki ng kama. Tumbling ako. Oo nga. Komportabling-komportabling ka dyan, pare. Ah. Oo. Last time, mga lagay ng gamit. Oo. Cabinet. Tapos... Yung CR, pare, pwedeng masilip. Ito, lutuan. Ba? Ito. Naka-bathtub ka pa, pare, ah. Siyempre, bongga. Oo nga, napakaganda ng gobyerno talaga natin. Inaalagaan talaga mga OFW na kagaya natin. Saludo talaga ako kay Pangulong Duterte. Tsaka kay Madam Mocha Uson. Yan. Ito, may rep kaya lang walang laman eh. Oo, laki ha. Hindi na ako namili. Oo. Mamimilis sa atin ako kaso iniisip ko ilang araw lang naman tayo dito. Parang ilang araw ka dyan mag-i-stay? 14 days, pare. 14 days, okay. Yan, pwede kang maglaba, may washing machine. Pwede kang magsaing, pwede kang magluto dito. Oo. Yan. Maganda, maganda. Ang laki. Ako lang naman mag-isa rito. Oo. Pag ano, pag may, kasi may schedule kami ng pagkain ng almusal, tanggal yan, hapunan. Kamusta ano, naman ang pagkain, pare? Ito lang namin kinukuha. Saan? Ito, dito sa labas ng pinto, merong may nakalabas na lamesa. Oo. Ayan. Rasyon. Ayan. Diyan. So magdo-doorbell lang sila. Ibig sabihin, pag ano, oras ng alas. Patingin ako ng ano, pare, ng kahabaan ng ano, ng corridor dyan. Ayan. Ayun, oo nga, no. Ang laking... Anong pangalan ng hotel, pare? Nandito tayo ngayon. Oh, I'm Hotel. Sa ano I'm pare? Hotel dito po sa sa Makati. Nasa Makati ka, okay. Makati Avenue. So, nakaharap kami sa Manila Bay. Pero harang sila mga building. Oo. Ayan. Ito, may mataas, dalawang mataas na building pa rito sa harapan namin. Wow. Actually, ang ganda ng Manila talaga sa gabi.
Nasa 33rd floor na po kami itong aking kwarto. Ang taas. Pero mas mataas pa po yata itong nasa tapat namin. Oo nga. Ang ganda ng Maynila sa gabi, oh. Sarap talaga parang sa Pinas. Parang iniisip ko, parang nasa Dubai eh. Oo nga, parang, oo. Ganyan din ang ano, sa Dubai. Alam mo yun, yung nasa taas tayo ng ano? Oo nga. Ang ganda, maganda. Tapos medyo busy yung mga sasakyan sa baba. Oo. Pare, pwede mo bang ikwento sa amin kung paano ka nakakuha ng repatriation na ticket? Yung paglipad mo dyan ng libre? Paano bang nangyari? Ali, sandali, ibalik ko lang sa ano, hirap ko lang. Yan. So, nakita nyo na po yung aming kwarto na pinagkaloob sa amin ng pansamantala para sa quarantine ng ating gobyerno. Pasalamat tayo, pare. Pare, pasalamat tayo sa gobyerno ng Duterte. Oo nga eh. Pero una sa lahat, nagpapasalamat ako kay Pangulong Duterte at sa Undersecretary ng ating OWA, si Mo Cauzon. Saludo sa inyo, madam. Salamat din po ako sa team ng OWA Dubai, lalo kay PRO, Mr. Camille. Camille. At buong team niya. Talagang salamat din po sa mga kaibigan ko na tumulong sa akin. Lalo na kayo ni Maring Judy, Maring Mike. At sa mga kasama ko rin doon sa bahay sa Hatchman. No? Nagpapasalamat po. Banggitin, shout out mo sila, pare. Shout out mo sila para Shout out kay Dayan, sa magkapatid si Dayan, si Leo Ardales, si Sir Cesar, ayan, dati ko supervisor, na tinanggap nila ako doon na parang kapatid. Actually, nahiya nga po ako dahil hindi nila ako pinagbayad ng bahay. Oh, kahit walang... Tapos tinulungan din ako sa pagkain. Oo. Oh. Ayan, dahil alam nila po na yung nangyari po sa aking, yung sitwasyon ng aking, ano... Trabaho. Trabaho doon, oo. Oo. Oh. So, yan pa ba? So, hindi ko na po isa, marami po yan. So, maraming maraming salamat po, sana mapanood nyo to. At mag-subscribe kayo nga pala kay... Paring salamat, pare, salamat. YouTube channel. Ayan. Okay. So, ganoon nga po. Doon sa repatriation, eh, yung mga kasama ko sa bahay, nag-message sila kay Mo Cauzon. Kay Secretary. At sa OWA, Dubai. So, nung after siguro 1 week or 2 weeks, nag-reply naman po si Miss Mo Cauzon dito sa Dubai, OWA. So, and then, nagtumawag sila sa akin. At kung ano yung sitwasyon ko. So, naikwento ko po sa kanila kung ano po yung nangyari sa akin. So, yun po. Hanggang sa, tinulungan din nila ako sa food assistance, ganyan. At saka kung paano ako makakalis doon sa aking trabaho. And ito, tungkol sa repatriation flight. Oo. So, doon po sa repatriation flight, wala naman po ko yung ibang ano, kundi sundin lang ko ano yung papagawa ng OWA at saka ng Philippine Consulate. Ayan. So, marami po kami. Pasalamat po ako, napasama ako. Napakadali nilang lapitan, pare. Napakadali lapitan. Oo. So, nung July 10, so, na-confirm na po ako na kasama. So, nung nandun na po ako sa pila sa sa pag-check-in, tinawagan po ako ng OWA ng grupo ni Mr. Camille. Actually, nasa pinakahuling pila po ako, pero tinawag nila ako at pinapunta pa doon sa mas malapit sa unahan. Napakabuting tao, no? Oo. Napakaganda lang nangyari. Oo, mabuting tao. So, hanggang sa inyo, nakalipad tayo, nakarating ng Pinas ng maayos. Nagpapasalamat tayo sa Panginoon at wala namang maganda. Maayos po na nakauwi tayo ng Pinas. And then, pagdating nga po dito sa NAIA, Terminal 1, andun na po yung paglampagatas ng immigration. Yung OWA po, sineseparate po nila yung mga kasama sa repatriation. So, yung kung ikay may problema, karamdaman, PWD. Pare, ilan kayo lahat? Nasa 348. Lahat sa isang eroplano? Sama-sama? Oo. Magaling, magaling talaga ang ating gobyerno. Yun po. So, napasama ako dito sa hotel na to. Sige, hindi ko alam kung ilang bus kami ng bus dito. Actually, napakarami. May napunta sa Marriott Hotel. Mayroon napunta sa... Anong building yun? Marami eh. Yung Great Eastern,
Basta, madami eh. Then kami po dito sa aking hotel. So ayun po, nakita nyo naman yung aking kwarto. Solo-solo ko. Oo nga, napakaganda. Libre, no, libre lahat, pagkain, ganyan. Kaya lang hindi na pwede lumabas. Hindi mo kami pwede dahil lumabas. Talagang quarantine talaga. Mararamdaman mo talaga ang tulong ng gobyerno, talagang amdam talagang pag ano. Kaya sinasabi ko po, para sa mga ano, sa mga kababayan natin na uuwi ng Pinas at gusto makasama sa repatriation, pwede nyo naman pong kontakin ng OWA Dubai. Or pwede kayo mag-mail kay mismo Kauson. Meron siyang Facebook page. Pwede nyo rin pong ano, pwede po kayong mag-an sa kanila. Napakabuti ni Madam, Madam. Madam Mocha, saludo po ako sa inyo, Madam. So, gusto ko nga ano sa Facebook, kaya lang di ko na na ano. Gusto, alam mo na, hindi mo tayo ano ko sa Facebook. Gusto ko rin sanang pasalamatan lahat. Ayan. Pero, linaw ko na lang sa private message yung pagpapasalamat sa lahat ng mga tumulong sa akin. Oo, tama, tama. Lalo-lalo sa inyo. At, ang laki ng utang na loob ko sa inyo. Maraming maraming salamat, pare. Wala yun, pare. Ito, nakauwi na tayo ng ano. At mali natin, makabalik tayo dyan. Sana makabalik ka rito, pare. Makabalik ka sana rito. Bigyan mo muna yun ng oras yung pamilya mo dahil matagal kang hindi nila nakapiling dahil sa pagtatrabaho mo rito sa UAE. So, quality time muna sa pamilya. Kung may pagkakataong makabalik, balik ka rito, pare. Akong mismong sasalubong sa'yo. Bukas nga pala yung aming ano, kasi sabi, ika-fifth day o ika-limang araw, yung pagsaswap test. Oo. So yun. Pero hanggang 14 days pa kami rito. At sabi nga rin, nagtanong din ako kanina, doon sa isang ano rito, sa ano, yung paghahatid ng mga tao, after ng quarantine, may libreng sasakyan. Pwede silang ihatid sa kanilang... Napakaganda, napakaganda. Kung ikaw ay taga Visayas, kung ikaw ay taga Mindanao, sagot mo ng OWA yan, yung aeroplano na yan, pauwi kayo. Napakaganda. Kung ikaw ay nasa South or North, dito po sa Luzon, sagot nila yung bus. Magaling. Libre po yun. Magaling. At maganda rito, kasi may mga nag-assist na taga OWA, yung tinatawag na OWA house parents, pwede namin silang tawagan sa baba. Anong ibig sabihin ng house parents, pare? Anong ginagawa ang participasyon nila? Sila yung mga nag-assist dito, nagagabay sa mga naka-quarantine, sa mga kasama natin, kababayan natin na OWA. Under din sila ng OWA, pare? Okay. So, ang concern talaga nila is dun sa mga kasama ng repatriation plan na yun. Simula umpisa hanggang huli, sinusubaybayan at saka talagang assist. Napakabuti. Okay. Ganun. Ayos, ayos. Maganda. Panalo ang gobyernong Duterte talaga. Panalo. Ayan, napakasaya ko nga po talaga na napasama ako. So ilang araw na lang, pare, makakapiling mo ng pamilya mo. Oo nga eh. Masaya ako para sa'yo, pare. Ayos. Eh, sana ay pala rin tayo kahit next year kung makabalik. Oo, makakabalik ka, pare. Kita ulit tayo. Oo. Ayos yan, ayos. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Pare. Okay. Sige, pare, magpalakas ka lalo para pagdating mo sa pamilya mo ay matuwa sila at nakikita ka. Ikaw rin. Salamat, pare. Ano po, sa mga kaibigan natin, mga nagtatrabaho dyan sa UAE, mga kasama natin, mga kung nagkaroon ng mga problema alba sa trabaho, gusto makauwi, or matagal na sila nagpabook ng ticket nila na hindi matuloy-tuloy sa pag-uwi, dahil nga sa tinatawag na travel ban, pwede sila mag-avail or tumawag sa OWA Dubai. Kung gusto nila mapasama sa ganun. OWA Dubai, saludo kami sa inyo. Wala silang pinipili, wala silang pinipili. Member ka man ng OWA o hindi, i-accept ka nila. Talagang yung binabayad natin sa OWA, yung binabayad natin sa OWA, may pinapuntahan, may pinupot, talagang nakakatulong. Tama. Kaya kayo, tayo, dapat talagang inaano natin yung pag-ano natin, obligasyon din natin yan na tabilang OFW, dapat ano hindi natin yung tamang pag-ano sa bayad sa ano ng OWA.
dahil nakikita natin talagang may pinatutunguhan tama. Yung mga binabayad natin na ano, talagang mapapakinabangan. Totoo, totoo. Tama yan, tama. Ayos, pare. Maraming salamat. Bali, tapusin na natin 'to, pare. Para hindi na kita masyadong maabala. Magkikita pa ulit tayo, pare. Muli, pare. Oo. Salamat, salamat. Ingat kayo palagi. Alam niyo na, pandemic. Oo naman. So, kailangan natin ng pag-iingat. Okay. Salamat, pare. Okay. Thank you rin. Thank you, pare. Okay. So, ayun, mga guys. Ayun yung sample ng kabayan natin na umuwi sa Pilipinas at nag-quarantine sa hotel. Maayos naman yung kalagayan nila roon at talagang asikaso sila ng OWA. Kaya alam nyo na kung saan mapupunta yung mga contribution natin sa OWA. Yan ang obligasyon nating mga OFW, kaya dapat lagi tayong nasa tama ang pag-aan natin sa OWA, ang pagbabayad ng contribution, kasi nakikita naman natin kung saan napupunta ang mga hinuhulog natin. At yan ay mapapakinabangan din natin pagdating ng araw. So guys, maraming salamat sa panonood. Mabuhay po kayo, lalo na ang mga OFW. Maraming salamat po.